Papunta na tayo na Taasan, Libon, Albay. 15 kilometers away. Tatanggalin ko na lang yung helmet ko. We are friendlies. Pagubat na kasi ito. Hindi ko kaya daanan yung lugar. Sobrang matarik niya. Napakatarik ko pumunta doon sa Libon. Talagang at napakadulas. Hindi kaya ng motor. Ayan ho. Baka umatras na lang ho kami. Hindi ko na magamit yung phone ko, so nag-overheat na siya. Hindi na nagre-respond. Babalikan ko lang yung asawa ko doon. Nasa taas siya. Sobrang init, kawawa naman. Napaka-uphill kasi kaya natakot siya sumakay. Pabalik na tayo. Papuntang Libon, Albay ito. Sobrang uphill lang talaga. As in, kahit ako natatakot, madulas pababa. Pero sinubukan ko, kumakapit naman yung gulong. Siguro kung pan dirt bike yung gamit, kaya. Shout out kay TL Tokoy. Primera na yan ha. Pakasalan mo na ako. Mahal dito sa kabila. At madudulas tayo dyan. Doon tayo sa kabila. Dito, subukan. Ayaw mo? Shit lang, nadudulas yung motor kasi masyado mabuhangin. Hindi makaabante, primera kumakaskas lang. Dito ko siya papasakayin. Shit. Okay. Last na to. Last na tong road na to. Teka. Rough road kasi. Grabe. Uphill. Yun oh. Hindi ko na sobrang downhill. Pasang nila ka. Sorry ah. Sakay na, kaya siya. Oh, dito. May tubig naman eh. Kaya. Ito yan. Halika na, sakay na. Halika naman. Huwag ka na maglakad, malayo. Halika na mahal. Sige na, halika na. Tara, mahal. Need backup. Mahal, dito ka na sumakay. Halika na mahal. Malayo. Sige na, mabagal na, sobra lang. Halika na. Halika na. Hindi na tulas dyan, sinento na yan. So hindi talaga siya sumakay. Pinili niya maglakad sa matarik. I am the one, the way your son don't need a gun to get. Init. Yung phone ko namatay dahil sobrang sobrang init eh. Tinago ko na lang. Maaabot din namin yan. Maraming salamat. Gandang araw po sa lahat. Dito kami sa Nataasan, Libon, Albay po sir, no? So yun, ano po yung pangalan ni tatay po? Domingo Barcoma. Kilala ko niya. May Manurning. So yung lolo ko po, naabutan niyo po ba si Senior, Ernesto Senior sa Sotona? Ano po masasabi niyo po? Hello, Erning. Nasaan ho kayo ngayon? Tagal na hindi tayo nagkita. Ang ama niya si Gaspar sa Satuna.
Salamat po. na taga Bacolod. Maraming salamat po sa kaalaman, no? Gano'n pong ugali niya dito? Masaya siya ang kausap. Kasi talagang maano siya, masalita siya. Kung nasaan man yung mga pinsan kong Barkoma, so nakakarinig sa akin. Nandito ako ngayon sa Natasan. At saka hindi na tayo nakikita. Ngayon may sakit ako. Nagkasakit ako, na-stroke ako. Mahigit ng 2 taon, nakaiga na lang ako palagi. Nakarinig man kayo sa yung mga pinsan ko. Ito po ang location mo pa. Dito ka, dati yung bukid nyo. Kaya dito po ang lugar nyo. Ngayon, may bangin po daw na dati. Doon sa may natirahan niya. Dati, bangin. Doon dati, yung sa may napagtanungan niyo yung daycare. Yung Bangin. bahay doon na lang. Sabihin ko ba Ayun, kanina doon dati, yung nasa likod nun, bangin talaga. At kumakain ka na dyan, Lani, ah. Ano yan? Masarap ba yan? Gutom na ako. kain ka na. Yan. Shout out po kay ate. Hello! Hi ate. Baka may gusto ko pong batiin. Barangay! Ayan. Shout out kay ate. Ano pangalan ni ate? Chimalin Obania po. Yan. Bili tayo ng ano niya. Ano po yung tawag dyan? Kasama roll. O, diba? Sa balapat. Ito ko natin. 150. Wow, ang sarap-sarap nito! Kasaba roll. Oh, Ayan. alam nyo yun to, diba? Kasama roll. Kasaba. Wala siyang malagkit, no? Wala. Ano siya? Yung nyog. Ayan. Tikman natin at i-review natin. Pagbabalat ko na siyempre. Sana all! Oh, ayan, pinagbalat ko na. Salamat po sa pagtanggap sa amin, ha. Dito. Kasama roll. O, diba? Hindi ko akalain na sobrang sarap nito, mga tol. At ang masasabi ko dito ay masiramen, malang siramen. Malang siramen. Malang siram lang, wala yung Laman mo. Oo. Malang siramen. Marang siramon. Magaling kang Ano yan eh. Sarap. Manila po ako. Pero ang masasabi ko po, malang siramen to. Malang siram. Malang siram. Talaga, gano'n. Ayan. Malang siram ito. Walang sira. Wow. Napawi ang gutom ko. Ilang oras po ang papuntang Naga? 2 hours? Simula Pwede dito na. motor. Pwede. Pwede. Mabagal lang na Opo, takbo. opo. 2 or 3. 2 or 3. Ayan. Maraming salamat. Binigyan pa po tayong tubig. Siyempre. Siyempre, sa Soto na tayo. Kilala si Papa dati dito. Magkulit ka pala dito, Papa ko. Oh, tinoktok! Kanin. Basusong. Oo, balisungsong. Balisungsong sa Daraga. Oh, diba? So yan, yung mga yan, meron din po niyan sa Daraga. Pero yung Tinoktok. tinaktak, Kulok sa Natasan. Oh, diba? yung meron dito Balak- na wala sa ano, Daraga. May tinoktok sa inyo, te? Oh, wala. Oy. Oh, tinoktok. Yan. Yan yung pinagmamalaki ni Papa ko. Pinangat, tsaka malig, marami. Pinangat. Iba yun, uncle. Ay, Papa ko naggagawa ng pinangat. Iba. Pero dito, ang tinoktok is yung crab. Ulok. Alok. Diba? Mas masarap yun. Maalat. Hindi. Si Papa na nakakaalam nun, sure nakakain yun. Or na alam. Sinasabi kasi ni Papa yung tinoktok eh. Diba? Ano po ingredients nun? Ulok. Nuyog, syempre. Igagata. Kat nga, pamputos. Luya, para mas masarap. Yun yung hindi nawawala. Maluya. Maluya. Maraming luya. Yes. Maluya. Ha? Maluya. Kaya nga, maluya nga. Maluya, mahina yung. Maraming luya. Luya ba? Luya. Yung term lang. Tanglado. Di ba po pag masyadong madaming luya, maluya na yung pagkain? Tagalog. Tagalog yun, maluya. Parang Opo, ganun. Pero pag sa Bicol, parang maluya, mahina. Maragsa yung Burod. salita. Maragsa. Yes, Ayun, sabihin niyo nga po maragsa. Yung maluya. maluya dapat ang tinoktok. Salamat na correctionan ako ni ate. Maluya. O, tama na. Maluya. Maluyaton. Okay. Dito, magkano po ito? Bayaran mo lang na. Wala man. Hindi, may bayad po yan. Sa inyo yan, kayo naman. Hindi ho. Babayaran ho namin si ate, huwag kayo mag-alala. Ayan. So, sa 30,000 viewers natin, dito masaya po. Hala, Ate Flor, hello! Diyos ko, nakita lang tayo nung fiesta. April 4 and 5. Nandito kayo, di ba? Oh, di ba? Hello! Kumakanta po yan sa Star Maker.
Magaling Ayaw po mo yan kakanta rin kumanta. ako doon. Bicolin niya po siya, Bicolin niya. Oy, Ate Flor, di ba nakikita pa sa nakita nung piyesta? Di ba? Nung... Maliban sa tinuktok at tinuktok, mali ako. May maluya pang pagkain dito. Maluya pa. Maluya. At ito, napakasarap niya kasi hindi tinipid. Kasi yung ganito sa Maynila po, Mahal. alam niyo po na puro, basta parang pinigaan na nyug na. Oo, yung pinigaan na nyug na. Kinuha na yung gata. Ano talaga yan yung buko? Puro. Ang sarap. Parang makapuno nga po. Yes, ganun. Ang sarap siya. So, ano pa inaantay nyo? Magbalikan na kayo dito. Skim na family, shoutout ko po si Ate Jenny V. Hello po. Shoutout ko si Ate Mayan. Yan, good luck po sa pagtuturo. At isa-shoutout ka din po ni Ate. Ano po pangalan ni Ate? Jimalin, hi, me! Ayan. Di ba? Ang sarap po ng suman nila dito. Pagbalik po namin dito, sana andito kayo. Oo, di ba? Shoutout kay Kuya Pidong at kay Kuya PJ. At mahal na mahal kita, Tito Ote. Yan. Salamat po sa pagpapatuloy sa akin noong 5 years ago. Yan. Nakabalik na ako pero wala po kayo dito eh. Ayan. Salamat po sa inyo. At kay ate din po. Hindi na po kami pinabayad ng suman. Hindi ka naman ba niyan malugi, ate? Hindi! Di ba? Hindi talaga. Yun, pasensya ka na noon. Kinaingati ka no ama ko dahil nagpapanig po kamon subo. Bayadan mo antig. Ingat siya mo nakwasama ko. Para ukunin sa tubo. Anong pa pong inaano? Mais? Wala makita. Wala naman. Sa tubo lang. Pinapangos nila. Pinapangos? Nag-uwi ba? Madami talaga kinukuha. Yung kaya lang nilang pangusin. Pangos. Yun. Ano pa po? Pasensya ka na, John. Kilala mo ako. Ako yung ama ni, anak ni Anselmo, Barcuma. Yun ang may mga tubo dito. Kilala ka Domingo. Arani ka to sa bali ninyo. Sabihin niyo po, ibalik niya na yung mga kinain. Kilala kang... Ari mo na ipagbalik ta ko na to, lupa na. Ayan. Ayan na pa. May utang ka dito. Kaya, bumalik ka at ng ano. Sige na. Maraming salamat po at panaga na kami. Ayan. Oo, ito na nga. Kanan. So, ayan. Naliligaw ako guys kasi yung mapa ko ay hindi gumagana. Dahil walang location. Nasa bundok kasi kami. Nasa bundok kami ng UWAS. Ayan o. Hindi gumagana ang signal. Wala ring GPS. Haasa na lang kami dito. So, nataasan Libon Albay. Pupunta doon. Pero kanan daw sabi ng lalaki, di ba? Hindi ko alam kasi pag kumaliwa. Bahala na. Bahala na. Barangay Mabayawas. Pero Libon to. Ang ganda. Ang ganda. Guys. Mabayawas. Ito ba yung dinaanan natin, Lan? Hindi. Dumiretso kasi. Hindi, iba rin naman eh. Iba to. Yun ba yung vulkan ba yun? Ha? Okay. Anong daan to? Ano kayang daanan to? Wala sa Waze. Wala sa Maps. Wala, hindi pa naka-registered sa Maps. Open cut pala yung tawag nila dito. Mula sa Natasan meron na shortcut. Wow, mas magandang kalsada pero hindi registered sa Waze or sa Maps. Bagong kalsada to Lan, ano? Puti kadulas. Hindi ka pwede magpabilis dito. Pero maganda. Para ka nasa Batanes. Ay gagi. Seryoso. Huwag ka bumaba baka matakot ka na naman. Babagalan ko lang kasi madudulas talaga tayo dyan. Ang kapal ng alikabok eh. Kalma lang. Sobrang downhill. Kinakabahan po talaga ako sa totoo lang. Hindi ako sanay mag-drive sa ganito.
Nani, kinakabahan ako na dulas. Hindi kasi ako sanay ganito. Hindi pang off-road yung gulong ko. Grabe. Woo! Okay. Okay lang na downhill kaso ang kapal lang ng alikabok Kinabahan ako. Okay na. Kinabahan ako dun Tingnan natin patalikod kung gaano ka-uphill. Grabe Uy, ito lang yung mga nakakaakyat siguro. Pero muntik na ako kanina. Wow. Pero ang dulas. Madulas, hindi pwede mabilis. Mabuhangin masyado. Ano to? Rally. Dirt rally. Wala na tayo sa mapa. Hindi registered sa daan yung lugar. Oops. Sana naman, wag naman sobrang tarik. Sana po. Sana wag matarik. Kinakabahan po ako. So palabas na to ng main highway, Lani. Kaso sana po wag sobrang tarik. Ayun. Thank you. Ito yata yung open cut na sinasabi. Yan ay main highway. Ito po ang kagandaan ng kabundukan ng tinirahan ng aking ama, ni papa ko. Dito siya ipinanganak. Ginagawa na yung kalsada sa ibang sitio. Sitio Mangga, kung saan saan. Tanglayan. Ito na yung main highway, Bicol 365. Waba. Bye-bye. Salamat sa mga locals na tumanggap sa amin ng maayos. Pagpalain ng akin ng Panginoon. Bicol, Libon, Pantaw. Ito ang kalsada.